kadanay amin kat simakunakin ni mga Martin. Isumat iti amang lang kumemot nga nang ngapilmig sa ti boses na gapo iti ungot. At taman iti at mayra kanyana naman pa inuhang ko nga kanayon nga makadkatwang sigon iti panang palpaliw ko kanyana. Gagtao. Haan nga abungot ka nagijay ating nga anak na. May sapay iti kinalait na kadag iti panagbasbasa iti Biblia kat iti kanuktas kanayo na nga ibagbaga nga lumabalbalin kat agbasa tayo basaan tayo kumati Biblia naman pa no amo tayo nagijay istorya to datuma mas maglangkan niya na palipatan tayo di versikulo na kat amo tayo nga dayjay nga sa ano bagbaga kat na isurat nga talaga iti Biblia han tayo nga makabesado iti eksakto nga versikulo nga pakasarangan na kat mamamag tayo na tumanwag sa o kanayon lang idagdagadag nga bataan tayo kumaiti Biblia tayo nakakasta idyan tayo kumapay kan may sapay iti kinalaik lang kung kinaturan lang makipagbaga ka na iti sino itutungtungan at may nuhaan nga iti pag-iinuman ngumiti tungtungan na iti lalakay at nunad dumamang mangugko nga pagpagaan na nag-i-check ka kadwa na nga lalakay na agtutungtong duman pa maminsan kat kapungat at iti kinalakay kat ipapati na dyan bukod na nga panakaawat at na talaga natayo nga taon at tumagat ipapati tayo dyan panakaawat tayo tayo maggalunggan dyan kung natin sabi tayo kat ama ano na tuma tayo tayo dyan kung natin ipapagkaan tayo handa yung mapaano man pa gunggan tayo lang tawanan tayo nga ito bukod na mapanakawat at luginawat dahil yung makunag yung mga Martin matabo-tabo ka kumakas naman ka naging amin na Nagyaman na kiniapo Diyos takwa ini ka naki ama ken si Biblia pala nga natata tadang makatadad lang yaman na kiniapo Diyos na ako magagahanap ng perfecto nga ama anak ko na perfecto na magyaman kami na dumawat kami dito ulong hamon ka na pag-idang and pakipakit na natin ayat na hanman nga daktal di mahinag na marit namin ayat na nagyamang kami muna yung papa we love you nilakay ko yaman akmed yaman ang pinabot nyo sa ikanak asawa and happy Father's Day naman. Happy Father's Day, Papa. More happy Father's Day to come. God bless you more and more. Alam niyo na kay. Well, magyamanak pag kinapo Diyos, inikan na kami nadungo, naanos, awanan kinakunak, naanos kunak, awanan kita ng kaanusan mabis. So, imaysa. Agyaman na kadag iti sakripisyo, kadag iti ayat mo, kada kami agraman kadag iti kakaanak ka. Pakita ko iti padagpungot lang kadagwada, aspada-pada. Datalaunay, padayawan kayo, amma, kadali, Happy Father's Day to all.
Dari jaman ang tianus mo. Pura yung nasulpon kami, pura yung kami tanda ko lang takalak ni. Jaman ang pinalak nila kami nga namati niya ako. Kaya wala, may kaya aning Thank you at anos mo pamagbagam nagpakpakitang ay kuray kang ano ni kinarigdigan ti biyan at dalata di ala anak kung kunang kinsyak no ali kami kinaawatan ki mama ano usam kunang tatakin mama kat si mama kita karnanan umata ang umata kaumumata panagumumot ko ka na kayo ani na kayat ay sakon ay alakipat patag na kayo lunikat ay ayatan kayo so'y agumata tatang daway pagyaman ang pagayang pastor ni Kimay kayo i-birthday na jaktain yawis at yaman ang si ay palimtad yung iti daway ko at nagitak di ragsak at rupa natin huwag papa iba't patag ka ang inanos so amok ni Apo Diyos ay wala langit tulungan na natin tayo hanggang maisuli-suli ato so sadya lang ako in behalf of Manang Josea, Jeric, Uncle Joy, Happy Father's Day! Kas pangiman-min man ako siya kat mabuti-buti iso na tao kat mamati akay iso na di reflection di kas ano ka ba kas ano ka ba ay tao kasi basta no adoy anak ko kami ko nasipad kaslaan adag malunod ko nasipad ta ang parents dapat mabuti na ay pinadakod doon ay umasay mamatang ay naimbag damot ay tao ta kas makitang magkadaman ng usaya kas naimbag damot ay tao manaktad damot kat mamatang launay nga pati sikapan kasi ta syempre kung ano ang bunga yun din yung ano ay kung ano ang puno yun din ang bunga kaya basta happy Father's Day kada kay aming ama record mo natin pa wento kay papa so kay papa happy Father's Day agyaman ak mas ganyan at adoy pagkurangan ni daddy at biological father ko man pinagpunuan naman basta man ka anak pa yan ni mama nga rumar di pakadaking papakat agwon so nakatagwon ko lang si mama agyaman kita ada si papa ay mangipagtaktakbol siya kasi no bali uyong na siya si mama ali ay uyong ay physical lang man uyong kami works basta ada si papa ay mag-neutralize ni dalang isulikan ali kami agakan dasan agyaman ang pinapo Diyos inik ka na tayo amin ti agdudumang nga ama kami no agpapadasukan kasta nagmalimat na niya
Ito yung kasay. Happy Father's Day ka talay aming nga ama. Happy Father's Day, Papa. I love you so much. Kad siya kay number 1 nga supporter mo. Siguro siya kay suwaro mo ta number 1 naman. Kaya ang number 1 na klatan. Agyaman ako na yun ay amin nga supportang kasamat kini Mama. Hindi man nga na iyanakap. Ang ganatatakat. I hope proud ka. Yung proud na kanya, Papa. Agyaman ang tiabot na inagkanak ni ang mga kaskanyang kat ikararag ko kat ano doon dumay ko baka ano dumay nga tawan nga ikan nga kapat kanagyan ko kat politik manan I love you so much. Take my arms and let your hands show me show the way to live inside your heart all my days, all my life. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding light. Numalagit yun day ko na ni nga. Pastor kat saan nga day vocal. Ano vocal nga mag-ibagatirik na ng kadagiti anak na. Nga importante day nga naman nga maibalikas ka kadwa naman min kadagiti ama manmanong nga talaga day vocal nga kas naman pagbali ng mga friend mo day anak mo tapno open kayo iti tunggal maysa. So, nung mas na iti relation iti amakin anak, di man nalakalaan din kas na kada problema ti anak. Kas na nalakalaan nga may baga. So nga, doy dyan ipagsyata naman no. No, ti maysa nga ama, kat vocal, wano. Pagbali na mga friends, saan lang nga anak iti turing mo dyan anak mo, no, di ka pagbali ng mutlang nga kas na gayong mo. Kasla kapsat mo. Kasi guys, nalikas naman. Mas open nga mang ibaga iti problema na mabalin nga itikas dyan nga pamayan ka tumiptip karpay dyan relasyon yung agaman. Kasi pastor ako nga mas dyan mo rin sa kanya bukal namidyan ka rin na dyan ipakita na iti ayan na babaan iti naman niya may sao mabaan ati aramid wano karam na dahil hanlaan namin niya si ina dapat na na-close si anak na kasto na ni Maratutay dahil panang dibanding ni galaraki ka na iti anak na kasama lang na I cannot live alone. Kamuta, mas dahil, mas friend
maminsan. Katanya dapat sa dyan, hindi kat masaya at nga banat. Sa nasaya at bunga na, kalagiti, airpen nga dyan. Alam mo kayo, kanya nakakabili dyan programa nga sa uwak. Matigtig na nga din dyan, Rikna. Matigtig na talaga dyan, Rikna. Kaya, nawan pa mo dyan, matalaga. At kaya kung mabasahan dito para kadagiti amin nga ama, handa nga para kini pastor, no, dito para kadagiti amin nga ama. Talagpintas itimin sa hina. Basa mo na laing. Yung padating nga si Ripon. Kuna na dito, ipakita mo yung ramdam at init ng pagmamahal sa anak mo. Sapagkat baka pag alis mo ng bahay, di mo na siya mabalikan ng may buhay. May na. Walang silbi yung magandang bulaklak na ibibigay mo sa iyong anak. Kung yun ay ikakabit mo sa kabaong ng anak mo, ipinagdadasal mo. So, para karagiti ama, dahil kat mensahe para kada kayo may sapa niya, kasi matiktik na yung na kaputa nakita ko ipek na. Dahil may isa nga anak na mo yung lang hindi ka luman. Problema iti pamilya. Problema iti naganap. Iso dahil iti kasla nag-rebuilding kat nagpapasan na iti bagina. Kabuti problema na iti ama. Nang nangro na ni ama na. Isipin ko na ng problema na. Kapunta ni ama na. Nag-asawa iti sa balik. Nabaybayan na rin yung obligasyon na kaligiti anak na. So di, kapunan mo apay na nagbibili dahil ito yung anak. Pinagpapasan na tibagi na agad gana nga. Naging inumitarang ka diretsyo agad gana nga na pumatos sa amin niya. Sa amin niya naka-recover. Oray kas ano nga dupan ni ama na. Ibabawi na tata, awanes. Kasi nga, karagiti patgan nga, naganak sa lang nga kanapang-awan. Ang langmat nga karagiti, ama, mensahe para kadatayuan dito dahil tinggal daw. Nga, uray kas anong kasulpang nagigas, anak tayo na mamanang pagkadayta. Dahil, sino pa nga tati na singpagpagpag na. Ada? Praise the Lord. Oh, gagiti anak nga, ang daming sulpog da, di ba? Sa balik sulpog ng karagiti na tempo. Sa matang ang tumamad nga makupaw de traditional nga makagapalit tayo. Pas makunto na nga namati kini ako Diyos. Wajay kumamot, tikitaon tayo. Nga pa kay dumaan mo't kumadagiti anak tayo, kadagiti saan nga namati nga naganak. So nga tinulong tayo. Tap na itigas dapat mapadakkel tayo kuma, dagiti anak tayo. Nga kadama managbutan iti sa kuwanan ni Apo Diyos. So dahil tayo itimsali para na tayo aming itiray ito yung daw. Happy Father's Day, kada kayo amin naman. Happy Father's Day.